Hi guys! Welcome back to my channel. So, ang gagawin natin ay papakita ko ito is review my body slime. Ayan sila. Nalaro ko na sila. So, hindi pinakita ko siya. Kasi hindi ko siya napakita lahat. Ayan siya. So, ito na lang yung kakaiba. Yung mga iba is nawala na. So, let's start. So, first ay ito. Ayan siya. Ayoko siyang laruin kasi maamoy niya. I-rate ko pala. I-rate this is 1/10. Pangat kasi naman. So, wait. Next ay ito. Mabango siya. Ayan. Crush na ko lang. Dishes Church. Yun is pangat. Ayoko siya. Marami rin siyang glitter. Kakabukas ko lang. Ayan. So, ayan. Nakita ko na rin nung dalaw pero ito, hindi ko na makita. Kasi, kala ko noon nakasunod. Ayan. Messy na rin siya. Pero noong dun sa una is hindi siya messy. And I rate this 10/10. Clear rin siya. So, 10/10 ito. At mapakita ka na rin ito. Messy. Collaboration. Hindi ko siya malabas. So, ilalabas lang natin. Messy. Meron siyang charm na dinosaur.
Babalatan natin. So, I rate this 10/10. Kasi maganda siya. So, yan. Babalatan natin. So, bye guys. Thank you for watching. Mag-like na and mag-subscribe. Bye!